Tatlong daan taon na ang nakalilipas nung unang matunghayan ng Dutch scientist na si Anthony van Leeuwenhoek ang mga protis. Ngunit patuloy pa rin ang ating pagkamangha sa mga diverse group ng eukaryotes na ito. Sa kasalukuyan, ang mga pananaliksik tungkol sa genetic at morphological data ay nagpapakita na ang mga protis ay malapit sa mga halaman, fungi at mga hayop kaysa sa mga kauri nitong mga protis. Kaya marapat lang na bigyan din natin ng atensyon ang diverse group na ito ng eukaryotes. Ang diversity ng mga protease ang ating pag-aaralan. Kasama ako si Sir Mario ng inyong virtual science teacher na magbabahagi ng makabuluhang kalaman tungkol sa ating mundo. Kaya talika na, tuklasin natin ang mundo ng agham teknolohiya dito lang sa PRISM o Program for Innovative Science Media. Ang mga protists, kasama ang mga fungi, halaman at hayop ay mga eukaryotes na kabilang sa domain Eukarya na isa sa tatlong domains ng living organism. Hindi tulad ng prokaryotes, ang mga eukaryotic cell ay may nucleus at iba pang membrane-enclosed na structure na tinatawag nating organelles. Ang mga organelles tulad ng mitochondria, chloroplasts Golgi bodies at marami pang iba ay nakakapagbigay ng tiyak na lokasyon kung saan maring magaganap ang mga cellular processes na ito at nakakapagbigay ito ng isang organizadong structure na hindi hamak na mas kompleks kumpara sa mga prokaryotes. Bukod pa riyan, ang mga eukaryotic cell ay may well-developed na cytoskeleton na nakapagbigay ng structural support at maging kakayahang magbago ng hugis habang ito'y kumakain, gumagalaw o lumalaki ang isang cell. Ngunit bago natin pag-aralan ng maigi ang diversity ng protease, mahalagang tandaan na karamihan sa mga organism sa ilalim ng domain eukarya ay protease, na kung saan ang karamihan sa mga ito ay unicellular. Sa cellular level, karamihan sa mga protease ay napaka-kompleks dahil bukod sa main organelles, ito ay may mga sub-organelles at cellular structures na nakakatulong upang maisagawa ang iba't ibang cellular processes. Idagdag pa natin ang napaka-diverse na mode ng nutrisyon ng mga protease. May ilang protease na photoautotrophs at nagtataglay ng chloroplast na may kakayahang magsagawa ng photosynthesis. Ang ilan naman ay heterotrophs na nag-aabsorb ng organic molecules sa pamamagitan ng pagkain ng mas malalaking food particles. May iba naman na mixotrophs na kung saan pinagsasama lang natin ang photosynthesis at heterotropic nutrisyon. Ang paraan ng pagpaparami at life cycle ng mga protease ay may malaking pagkakaiba sa kapwa nito protease. May ilang protease na kaya lang makapagparami sa pamamagitan ng asexual reproduction, samantalang iba naman ay nagagawa ang sexual reproduction. Sa mga nabanggit natin mula sa cellular structure at organization, nutrition at reproduction, masasabi natin na ang grupo ng mga protease ay napaka-diverse. Kaya sa video lesson na ito, gagamitin natin ang traditional at taxonomic groupings ng mga protease. Ang traditional grouping ng protease ay base kung saan sila may malapit na kaugnayan. Ang mga protease ay mari natin maklasify bilang animal-like, plant-like, at fungi-like protease. Sa taxonomic classification naman ay gagamitin natin ang mga groups ng excavates, SAR protease, RK at unicorns. Sa pagtalakay natin ng mga protease, magkasama natin gagamitin ang mga terms na ito upang mas makilala natin ang mga main groups ng protease. Ating simulan ng pag-aaral ng protease sa mga excavates. Ang mga excavates na ito ay binubu ng protease na may modified na mitochondrion at kakaibang flagella. Nanggaling ang pangalan ng mga protease na ito sa malahukay na feeding group sa gilid ng kanilang mga sel. May tatlong grupo na nakapaloob sa excavates. Ito ang diplomonads, parabasalids at yuglenozoans. Ang diplomonads ay mga animal-like protists na may highly reduced mitochondrion na tinatawag nating mitosome kaya ito'y gumagamit na lamang ng anaerobic respiration upang makalikha ng ATP. Ang Giardia intestinalis ay isang diplomonad na kilalang intestinal parasites ng mga mammals tulad ng diplomonads, ang parabasalids ay mayroon ding reduced mitochondrion na tinatawag namang hydrogenosome na may kakaiha makalikha ng energy sa pamamagitan ng anaerobic pathway at nagre sa pag-release ng hydrogen gas bilang byproduct. Ang pinakakilalang parabasalids ay ang Trichomonas vaginalis na isang sexually transmitted parasite at nakakapag-infect ng halos limang milyong katao kada taon. Ang euglenozoans naman ay binubuo ng isang diverse na grupo ng predatory heterotrophs, photosynthetic autotrophs, mixotrophs at parasites. Ang mga euglenozoans ay mayroong spiral o crystalline rod sa loob ng flagella na ginagamit nila para sila'y makagalaw. Ang euglenozoans ay binubuo ng kinetoplastids at mga euglenids. Ang mga kinetoplastids ay mga animal-like proteins na may malaking mitochondrion na naglalaman ng isang organized na DNA na tinatawag nating kinetoplast. Ang mga kinetoplastids ay nanginginain ng mga prokaryotes sa freshwater, marine at moist terrestrial ecosystem. Ang ibang species ay parasite naman ng mga hayop, halaman at iba pang mga protis. Ang isa sa kilalang kinetoplastid ay ang trypanosoma na naikakalat sa mga tao mula sa kagat ng African tsetse fly na nagdudulot ng sleeping sickness, isang neurological disease. Ang euglenids ay grupo ng plant-like at animal-like proteins na may bulsa sa dulo ng cell nito kung saan maring magmula ang isa o dalawang flagella. May ilang euglenids tulad ng euglena na mixotrops kung saan sila'y nagsasagawa ng photosynthesis kapag may available na sunlight. At kapag wala namang sunlight, sila'y magsisimulang mag-absorb ng nutrients mula sa kanilang environment. Pagkatapos ng ating excavates, dumako naman tayo sa SAR clade. Ang SAR clade ay binubuo ng tatlong malaking grupo ng proteins tulad ng straminophiles, alveolates, at rhizarians. Pinagsama-sama lang ng ating mga scientists ang tatlong ito sa artificial group na ito dahil sa pagkakatulad nila sa DNA. Ang mga straminophiles ay mga plant-like proteins na kilala bilang isa sa pinakamahalagang photosynthetic organism sa ating planeta. Ang mga protist na ito ay may flagella na nababalutan ng hair-like projections. Ang diatoms, golden algae at brown algae ay kabilang sa mga straminophiles. Ang mga diatoms ay mga unicellular algae na may malasalaming balot na gawa sa silicon dioxide na naka-embed sa isang organic matrix. Ayon sa ilang pag-aaral, ang mga diatoms ang isa sa pinakalaganap na photosynthetic organism sa parehong marine at freshwater ecosystem. Bukod pa riyan, ang mga blooms o bigla ang pagdami ng diatoms ay may kakayahang makapagpababa ng global carbon dioxide levels dahil na rin sa kanilang photosynthetic activity. Idagdag pa riyan ang mahalagang role nila bilang pundasyon ng food chain sa mga aquatic ecosystems. Ang mga golden algae ay mga plant-like proteins na nagtataglay ng yellow at brown carotenoids na siyang nagbibigay ng kanilang distinctive na kulay. Ang mga cells ng golden algae ay mayroong dalawang flagella. Marami sa mga golden algae ang bahagi ng freshwater at marine planktons o mga communities ng mga halos microscopic organisms sa ating katubigan na nagsisilbing pundasyon ng mga ecosystem na Kadalasang tinatawag nating mga seaweeds, ang mga brown algae ay mga multicellular plant-like protists kung saan ang karamihan ay naninirahan sa marine environment na may malalamig na katubigan. Nanggaling ang kulay ng brown algae sa mga carotenoids na nakatago sa kanilang mga plastids o mga pigment-containing organelles. Ang mga brown algae ay binubo ng malahalamang parte tulad ng blades na parang dahon, stipes na parang stem, at holdfast na parang ugat. Ang ilang uri ng brown algae ay may mga bladders o air sacs. Ang mga kelp sa Pacific Ocean ay isang mahalagang bahagi ng marine ecosystem sa area na yon. Ang genus Laminaria naman na mas kilala sa Japan na kombu ay nagagamit sa paggawa ng malalasang sabaw. Bukod pa riyan, ang mga seaweeds ay nakakagawa ng gel-forming substance na tinatawag nating algin na ginagamit naman natin sa paggawa ng pudding at salad dressing. Pagkatapos ng straminophiles, aaralin naman natin ang alveolates. Ang mga alveolates ay grupo ng photosynthetic at heterotropic proteins na nagtataglay ng membrane enclosed sacs o alveoli sa ilalim ng kanilang plasma membrane. Laganap ang mga alveolates sa iba't ibang habitats. Ang alveolates ay binubuo ng tatlong pangunahing grupo. Ito ang dinoflagellates, apicomplexa, at ciliates. Ang mga dinoflagellates ay may mga cells na pinagtibay ng karagdagang cellulose plates. Bukod pa riyan, ito ay may dalawang flagella na nagagamit nila upang sila ay makagalaw sa marine at freshwater environment. Kalahati sa mga dinoflagellates ay heterotropic, samantalang ang natitira ay phytoplanktons at ang iba naman ay mixotropic. Ang mga blooms ng dinoflagellate species tulad ng Karenia brevis ay nakakapagdulot ng red tide. Ang kulay na ito ay mula sa pagkakaroon nila ng carotenoid sa kanilang mga cells. Ang red tide ay nakakapagdulot ng malawakang pagkamatay ng mga isda't invertebrates dahil na rin sa toksin na nalilikha ng mga dinoflagellates. Ang pagkain ng mga infected na shellfish ay maring makapagdulot ng na nakamamatay na paralytic shellfish poisoning. Halos lahat ng apicomplexa naman ay parasitic animal-like protease. Sila yun ay sa pamamagitan ng maliliit na infectious cells na tinatawag nating sporozoites. Nanggaling ang pangalan ng grupo na ito mula sa pagkakaroon ng mga complex na organelles sa apex o sa dulo ng sporozoite cell. Ang nakamamatay na sakit na malaria ay dulot ng apicomplexa na plasmodium na naipapasa sa ating mga tao sa pamamagitan ng kagat ng infected na lamok. Ang ikatlong grupo ng alveolates ay ang mga ciliates. Ang mga ciliates ay animal-like proteins na gumagamit ng cilia o hair-like cellular projections na bumabalot sa kanilang bungsel upang sila ay makagalaw at makakain. Karamihan sa mga ciliates ay predators ng mga bakterya at maliliit na proteins. Ang pagkakaroon ng dalawang uri na nuclei ang isa sa pangapinakakilalang katangian ng ciliates. Ang maliit na micronucleus at malaking macronucleus ay nagagamit ng mga ciliates sa proseso na tinatawag nating conjugation. Ito ay isang sexual process kung saan may nagaganap na paliitan ng micronucleus, ngunit walang nagaganap na pagpaparami. Nakakatulong lang ito upang madagdagan ng genetic variation sa ating mga ciliates. Ang ikatlong grupo sa SAR clade ay ang mga rhizarians. Ito ay binubuo ng mga amoebas o protease na nakagagalaw sa pamamagitan ng pseudopodia. Ang pseudopodia ng mga rhizarians ay malasinulid. Ang iba naman ay gumagamit ng flagella para sa kanilang paggalaw. Ang radiolarians at forams ay dalawang grupo sa ilalim ng rhizarians. Ang radiolarians ay mga animal-like protists na may symmetrical internal skeleton na gawa sa silika at mga pseudopodia na nagmula sa gitnang bahagi ng cell nito. Ang pseudopodia nito ay reinforced ng microtubules na nababalutan ng cytoplasm. Ito'y nakakatulong upang makain nila mga microorganism na dumidikit sa kanilang pseudopodia. Ang mga foraminiferans o mga forams ay mga plant-like aquatic proteins na may mga cells na nababalutan ng porous shells na tinatawag nating tes. Ito ay gawa sa organic material na pinatigas ng calcium carbonate. Ang mga pseudopodia ng forams ay lumalabas sa mga butas ng tes at nakakatulong sa kanilang paglangoy, pagawa ng tes at panginginain. Karamihan sa mga forum species ay nakilala lang natin bilang mga fossils. Ang mga fossilized test ng mga forams kasama ang iba pang calcium-containing na bakas ng mga protists ay nagagamit na ngayon ng ating mga scientists upang matukoy ang edad ng mga layers ng bato base sa presence ng specific na foram species. Ang ikatlong grupo ng mga protists na ating tatalakayin ay ang mga Archaeplastids. Ang Archaeplastids ay binubuo ng mga plant-like protists na red algae at green algae, kasama rin sa grupo na ito ang mga land plants na kung saan sinasabi ng mga pag-aaral na ito ay nagmula sa mga green algae. Ang mga red algae o rhodophytes ay kulay pula dahil nagtataglay ito ng reddish photosynthetic pigment na tinatawag nating phycoerythrin. Karamihan sa mga red algae ay laganap sa mga warm tropical water, ngunit may ilang species na kayang manirahan sa mas malalamig na tubig at maging sa mas malalalim na bahagi ng ating dagat. Ang seaweed sa genus na Forfira ay nagagawa nating nori bilang pambalot ng sushi. Ang Chondrus crispus naman ang siyang pinagkukunan ng karajinan na isang uri ng pampalapot at pampreserve ng pagkain. May ilang uri naman ng red algae na tinatawag nating agarophytes na siyang pinagkukunan natin ng agar na ginagamit sa paggawa ng gelatin. Ang chloroplast ng green algae ay halos katulad sa makikita natin sa mga land plants, kabilang sa mga green algae ang chlorophytes at charophytes. Maraming pag-aaral na nagsasabi na ang mga land plants ay nagbula sa common ancestor na malapit sa mga charophytes. Karamihan sa mga chlorophytes ay naniniran sa freshwater samantalang iba ay marine species at ang iba naman ay kayang mabuhay sa moist terrestrial environment. Ang mga chlorophytes ay maring mag-exist bilang unicellular organism tulad ng Chlamydomonas, colonial organism tulad ng Volvox, multicellular organism gaya ng Ulva, at malalaking multinucleated organism na walang cytoplasmic division tulad ng Kaulerpa na mas kilala sa tawag na Ararusep. Ngayon, pag-aaralan na natin ang huling uri ng protease, ang mga unicorns. Ang mga unicorns ay may katangian na malapit sa mga fungi at animals. Ang unicorns ay nahati sa dalawang malalaking grupo. Ito ang mga amoebozoans at ophistoconts. Ang amoebozoans ay binubu ng mga amoeba na may lobe o tube-shaped na pseudopodia, hindi tulad ng malasinulid na pseudopodia gaya na nakikita natin sa rhizarians. Ang amoebozoans ay binubu ng mga slime molds, tubulinids at entamoebas. Ang mga slime molds o mycetozoans ay mga fungi-like proteins na nakakapagparami gamit ang mga fruiting bodies gaya ng fungi. Maraming pag-aaral na nagsasabi na isang uri lamang ng convergent evolution ang pagkakahawig ng lifestyle ng slime molds sa mga tunay na fungi. Ang mga slime molds ay maaaring nating makategorize bilang plasmodial slime molds at cellular slime molds. Ang mga plasmodial slime molds ay kadalasang kulay dilaw o orange tulad ng makikita natin sa Fisarum polycephalum. Ang mga slime molds na ito ay may kakayahan makabuo ng plasmodium na kung saan ito ay gumagamit ng pseudopodia upang makahanap ng pagkain. Ang pagkain ng slime molds na ito ay kadalasang nabubulok na organic matter na kanilang nai-ingest sa pamamagitan ng phagocytosis. Ang cellular slime molds ay may feeding stage na kung saan ito ay ng solitary cells. Ngunit kapag naubos na ang pagkain ito, ang mga cells na ito ay magsasama-sama at magiging parang isang individual organism. Ang Dictyostelium discoideum ay isang uri ng cellular slime mold na ay makikita natin sa forest floor. Ito ngayon ay nagagamit na bilang model organism para pag-aralan ng evolution ng multicellularity. Ang ay mga animal-like unicellular protists na kabilang sa malaking grupo ng amoebozoans na gumagamit ng lobe o tube-shaped pseudopodia para sa kanilang paggalaw. Karaniwang matatagpuan sila sa lupa at maging sa aquatic environment. Karamihan sa kanila ay heterotropic tulad ng species na amoeba proteus. Ang mga entamoeba naman ay mga parasitic animal-like amoebozoans. Sila'y nakakapag-infect ng maraming uri ng vertebrate animals at maging ilang uri ng invertebrates. Tayong mga tao ay host ng halos anim na species ng entamiba tulad ng entamiba histolytica na nakakapagdulot ng amoebic dysentery na naikakalat sa contaminated na tubig, pagkain at kagamitan pangkain. Ang mga ophistocons ay isang malaking grupo kung saan kabilang ang mga hayop, Fungi at ilang grupo ng protease tulad ng coanoflagellates at nuclearids. Ang coanoflagellate ay unicellular protist na kung saan napapalibutan ito ng collar cells na gagamit nito upang makakuha ng pagkain. Sinasabing ito ang pinagmula ng mga hayop. Ang mga nuclearids naman ay mga fungi-like protease na mas malapit sa mga fungi kaysa sa ibang uri ng protist. Kaya para sa review, ang mga protist, fungi, halaman at hayop ay ang mga halimbawa ng eukaryote may malaking pagkakaiba-iba ang mga organism na kabilang sa mga protist base sa kanilang cellular structure, nutrition at maging sa reproduction. Ang kingdom protista ay maring mahati sa apat na malalaking grupo. Ito ang mga excavates, SAR clade, archaeplastid at unicorns. Ang excavates ay binubuo ng mga protist na may kakaibang flagella at mitochondria. Ang SAR clade naman ay binubuo ng straminophiles, alveolates at rhizarians kabilang naman sa archaeplastids ang mga plant-like proteins gaya ng chlorophytes at charophytes. Kabilang sa unicorns ang mga animal-like at fungal like proteins gaya ng amoebozoans, slime molds at ophistoconts. Muli, ako nga pala si Sir Mario ng inyong virtual science teacher at samahan niyo ko muli sa susunod nating paglalakbay sa mundo ng agham at teknolohiya dito lang sa PRISM o Program for Innovative Science Media.